event event sa Cuatro Esquinas. Business siya ng pamangkin ko. Ngayon may event sila, may mga local bands. First time ko mag-vlog sa lugar niya. Kaya sana mapaganda ko para na rin malaman ng mga friends ko na meron siyang business na para siyang food park na may karaoke na kahit sinong kumain pwedeng magkanta, tapos marami kang pipilian ng mga iba-ibang klaseng foods. Basta maganda doon. Friendly ang mga owners ng mga kainan. Basta mag-enjoy kayo doon. Tapos affordable pa ang mga prices. Nasa sentro sila, nasa sentro mismo ng Naga. Kaya madali maghanap ng masasakyan. Try nyong mabisita yung Cuatro Esquinas, mag-i-enjoy kayo. Kasi masasarap ang pagkain, saka mga mura pa. Saka pasensya na nga pala kung medyo nabubulol ako sa Tagalog kasi hindi naman ako Tagalog. Wala na ako. Ayun, susunduin na namin sina mama, saka yung sister ko. Tapos ihahatid namin ito sa aking balai kasi bawal man siya doon. Kaya kita-kita tayo mamaya. Here na kami sa Cuatro Esquinas. Panggura naman yan, Ning. Ano gusto mo ka, Ning? Yes, ma'am. May sok. Hari na mga sirang. Tito Bird. Yan ang owner, oh. Tsaka yan, oh. Wah. Hari pa ni fresh ako ano. Bye-bye. Bye-bye. Uwi na kami kasi si Mama medyo antok na.
Kaya, bye-bye. Maiiwan ang mga bata dyan. Oh. Magpapahatid lang kami kay Jomar. Ay, pigpipilin lang garo.